suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, suko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kong susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Good morning, good morning, good morning po sa ating lahat, sa inyo pong lahat na nakatunghay sa umagang ito. Ito po ang Tinig ng Pag-asa at ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab ng J. Blue Alaminos. Maraming salamat po sa ating Panginoon dahil isang magandang umaga na naman, bagong araw, ang ating pong muling nasilayan sa ating Panginoon. At narito tayo upang patuloy na mapagpala ng ating pong serye ng pinag-uusapan natin. Balit bago yon ay tayo po ay dumako muna sa trono ng Panginoon sa pamamagitan ng ating pananalangin sa umagang ito. Sige po, samahan niyo po ako. Dakilang Diyos, sa pangalan ni Jesus, Panginoon, sa umagang ito, narito po kami, Panginoon, nagpapasalamat sapagkat isang bagong araw na naman, Panginoon, ang aming pong nasilayan at sa inyo pong kabutihan at kahabagan, Panginoon, kami po ay narito upang muli, Panginoon, ay makapakinig at mag-aral ng iyong salita at patuloy, Panginoon, na mapagpala ang iyong mga anak, O Diyos, na nakikinig, nanonood at patuloy na nakatunghay sa umagang ito na Tinig ng Pag-asa. Salamat po, Diyos, gabayan mo po ang inyong lingkod, gamitin mo po akong tagapagsalita mo lamang, ikaw ang maitas at mabigyan ng parangal sa aming kalagitnaan. Salamat po, Panginoon, pinupuri ka namin, O Diyos, sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Praise God. Muli, good morning sa aking pong mga kaibigan, sa aking mga kapastoran, sa aking kamanggagawa, sa ministeryong ito ng Jesus Believed Up Church, no? Sa mga kamanggagawa ko sa iba't ibang lugar ng Pilipinas, sa aking mga kaibigan na pastor sa abroad, sa aking mga kaibigan na sila'y nanonood, nakikinig at tumutunghay sa ating pong live streaming na ito. Lalong-lalo na, no? Hindi lang po Monday, kundi po sa lahat ng araw ng ating mga live streaming. So sa pagpapatuloy po ng ating serye na pinag-uusapan po natin, no? Sa buwan po ng Marso, ang ating pong topic ay pumapaloob po dito po sa aklat ng Salmo, no, o ang awit, no, kabanatang 24, mga talatang 3 hanggang 4. So samahan niyo po ako na basahin po natin at pag-aralan sa umagang ito ang patungkol po sa sinasabi ng talatang ito. So dito po ay babasahin ko po ang King James Version ng Psalms chapter 24, verses 3 and 4. Ang sabi po dito, who shall ascend into the hill of the Lord? Or who shall stand in his holy place? He that had clean hands and a pure heart,
who had not lifted up his soul unto vanity, nor sworn deceitfully. Praise God. No? So, sa umagang ito, pagbibigyan po natin ng diin, no? Yung pong sinasabi dito ng verse 4, no? Na sinasabi ganoon, he that hath clean hand and pure heart. So, ang tema ng pag-uusapan natin sa umagang ito, mga kapatid, is the need of pure heart and clean hand. No? The need, no? Ang kailangan ng pusong dalisay at malinis na kamay. But prior to that, no, sa ating pong pag-aaral nito, nais ko munang ihayag sa inyo ang mga salitang ito na that the only way we can be before God is with clean hand and pure heart. No? Now, obviously, that's not possible in and of ourselves. So, meron tayong kailangan para magkaroon po ng katotohanan o magkaroon po ng bunga, no? Ang pagkakaroon po ng pure heart and clean hand. No? Yun po yung pag-uusapan natin sa umagang ito. No? Kaya nga po ang title, The Need. No? So, sabi nga, sinasabi nga, now, obviously, that's not possible, no? In and of ourselves. Hindi yun posible sa atin lang, no? Na magkaroon tayo ng pusong dalisay at malinis sa kamay, no? Hindi natin kaya yon, no? Kaya kinakailangan natin, meron tayong kailangan para magkaroon ng manifestation, no? Ang mga bagay nun, no? We need, no? These things, na itong bagay nito, itong pagkakataon na ito, no, para mapag-aralan natin ang paraan, ano ba ang kailangan natin para ma-attain, maabot natin yung pagkakaroon po ng isang pusong dalisay. No? Alam ko po bawat Kristiyano, no, sa mga nakatunghay ngayon sa umagang ito, hinahangad natin na tayo po ay magkaroon ng busilak na puso, tinatawag na pusong dalisay, tama po ba? No, at siyempre gusto natin malinis ang ating mga kamay. No, but of course, no, the picture once again said, once we place our faith, no, in God, is that we walk in holiness, we walk with clean hand, no, and whenever we dirt our hands in sin, all kinds of different ways, that we come before God and we ask Him for the grace of forgiveness. So, pagka tayo ay naroroon, no, naroroon sa presensya ng Panginoon at naranasan natin ang mga bagay na ito, sa maiksing pagkakataon, nagkakaroon tayo ng minsan or mas madalas, no, pero dapat minsan lang siya, no, na nadudumihan ang ating kamay by way of sinning, no. But of course, sabi nga po doon, no, that we can ask the grace of forgiveness to God, no? Ito yung pwede natin gawin. Pero sabi nga, no, hindi mo dapat siya na, halimbawa, yung way, yun lang sin na yan, no? It's repeatedly, hindi na siya maganda, no? Dapat siya ay iniiwasan na, yung total repentance, no? Talagang you have to turn your back, no? Sa pagkakaroon natin ng pusong dalisay, we are wanting it, no? Kaya nga meron tayong awit na pure heart, no? Yun ang gusto nating mangyari, and we are wanting to have a clean hand, no? And we can have it. Pwede tayo magkaroon yan, no? Pero tingnan muna natin ito. Ang sinasabi ng Job chapter 22 verse 30, sabi ganoon, He will deliver even who is not innocent. No? He will deliver. No? Babalikan ko lang po, no? Yung pong title natin is The Need of Pure Heart and Clean Hand. Now, balik ko po yun. Inulit ko lang po yung title. Sabi po dito sa Job chapter 22 verse 30, He will deliver even who is not innocent. So, hindi daw po innocent eh. Talagang palalayain ng Panginoon. Rescuing him through the cleanness of your hands. So, ikaw mismo ay isasalba ng Panginoon. No? At ito naman yung sinulat ng isang anonymous author sa aklat ng awit, no? Yung awit, Psalms chapter 2 verse 6, sabi niya, I have installed my king on Zion,
upon my holy mountain. Okay? So itong mga word na ito, no, napaka-related niya dito sa sinasabi ng Psalms 24. Nasabi ganun, he that who shall ascend into the hill of the Lord, who shall stand in his holy place. Okay? Yung hill of the Lord dito, mga kapatid, is the Zion, is the Mount Zion itself. Now, yung sabi ganun, the holy place is the temple of God. Now, sa part po natin ngayon, nasa na po yung temple of God? Nandirito na po sa atin, tayo na po yung temple. No? Sabi ng 1 Corinthians chapter, if I'm not mistaken, no? Did you know, sabi ganon, no, that your body is a living temple, no, buhay na templo ng Diyos. No, kaya sabi dito, I have installed my king, no, on Zion. Ito na po yung hill na sinasabi po dito, no, who shall ascend into the hill, no, upon my holy mountain, that the Zion, yung pong holy mountain dito na sinasabing into the hill of the Lord, no? Yan po yan. Yung hill of the Lord dito is the Mount Zion itself. So, pag sinabi kasing Mount Zion, nung panahon ng Lumang Tipan, ito po yung place where you can experience the presence of God, the place where you can meet, no, the presence of God. Ano? Kaya nga po, dito, no, bibigyan po natin ng halaga yung the need of the pure heart and clean hand. Okay? No, katulad ng sinasabi ko kanina, no, maaring darating ang oras, no, magkakaroon po madudumihan, no, wherever we dirt our hand in sin, in all kinds of different ways, we can come before God and we ask Him for the grace to cover over our sin. We ask for His forgiveness. We can confess those sin. We ask Him to cleanse us from all unrighteousness. So tignan niyo po yung approaching natin, ha. Okay? Sino ngayon yung pwedeng lumapit doon po sa hill of the Lord? No, sabi po ng verse 4, yun lang pong merong malinis na kamay at pure in heart, or yung may pusong dalisay. Now, take a look this chapter 65 of Psalms also, sa awit, no? Chapter 65 verse 4, sabi niya, blessed is the one who choose and bring near to dwell in your courts. In your courts. We are filled, okay, ginamit na po yung the word, we are filled with the goodness of your house, the holiness of your temple. So, tignan nyo, how related is this, Psalm 65 verse 4, to this verse of Psalms 24 verse 3 and 4, no? Actually po, pag binasa nyo rin po yung Psalms 22, no, you can read it also, na binabanggit doon, no, yung who shall ascend into the hill of the Lord, no? Kaya nga po, ito inulit na ito, itong Psalms 24 na ito, no, na binabanggit dito na sino nga ba talaga yung pwede, no, na umakyat doon sa burol ng Diyos o sa Mount Zion, no? At sino nga ba yung may karapatang pumasok doon sa templo ng Diyos? Now, we need this every day because God, we need an examination of our heart, confession of our sin, and then receiving of cleansing grace from God. Remember, yung receiving, pagtanggap po sa paglilinis ng Diyos sa ating buhay, no, sa mga pagkakasala at sa mga karumihan natin. Remember, pinag-usapan natin yung kalinisan ng ating kamay at kabusilakan o pagiging busilak ng ating puso. Okay. Bago po natin bigyan diin, no, yung bigyan diin. Ito pong kailangan para magkaroon ka ng pure heart, no? Kaya nga po the need, no? Nag-iisa lang po yung need para magkaroon ka ng pure heart. Wala po siyang S, the need, no? Para magkaroon ka ng pure heart. Let's take a look first the scriptures treasury. Okay? The scriptures treasury. Okay. Kasi po sinabi dito, no, who shall ascend into the hill of the Lord? Or who shall stand in this holy place? No? Basahin po natin ito. Okay. Tingnan muna natin yung binabanggit dito. Who shall ascend into the hill? Who? Okay? So,
Simon Peter, no? Sinabi po ito ni Simon sa aklat po ng John chapter 13, verse 36, no? Sabi ni Simon Peter said unto him, Lord, whither goest thou? Jesus answered him, Whither I go, thou that you cannot follow me. You cannot follow me, no. But thou shalt follow me afterward. So, si Peter, tinanong niya ang ating Panginoong Yesus, sabi niya, Panginoon, Guro, saan po kayo pupunta? Sabi ng Panginoon sa kanya, sa aking pupuntahan ay hindi ka makararating. No? Hindi ka makararating, hindi ka makakapunta sa pupuntahan ni Jesus. Pero darating ang oras na susunod ka sa akin doon. Okay. Now, ang tanong po dito, sino po yung po pwede? Sino yung pwedeng makaakyat doon sa hill of the Lord? Okay? Tinakikita po natin dito, si Peter, sinabihan ng Panginoon that Peter can go after Jesus, no? Sabing ganun, but thou shalt follow me afterward. Okay? So, sino po yun, no, na binabanggit dito? Okay? Who is Peter? Who is Simon Peter? Who is that what we call the rock, or Peter the rock? Who is this person? Who is this man behind Jesus na talagang lagi siya nakasunod sa ating Panginoon? Sino siya? Meron po ba siyang pagkakahalintulad sa atin? Meron po ba siyang pagkakaiba sa atin? Well, sa pagkakaiba po meron. Sa pagkakahalintulad meron din po. No? Ano po ang pagkakahalintulad natin sa kanya? Si Peter is a follower of Christ. And if you know that you are a true followers of Christ or true believers of Christ, you are the one that this verse is saying, who? Ikaw ito, tayo ito, na binabanggit dito kung sino. No? Kung ikaw yung tunay na mananampalataya, kung ikaw yung ganap, no? Sabi nga, totoo, genuine, na followers or believers of Christ, this is you. Yan. Yung who shall ascend. Kaya sabi ng Panginoon kay Peter, no, susunod ka rin sa akin. No? Sa pananagalog natin ngayon, susunod ka rin maya-maya. No, parang ganyan po yan. No? Kaya dito po, no, yung the word who, no, binibigyang halaga po dito, na yung pong sinasabing may clean hand and pure heart, sila lang po yung mga kasama. Remember, Peter, no, ay talaga naman pong meron siyang busilak na puso para maglingkod sa Panginoon. At talagang iningatan niya yung kanyang sarili na hindi magkasala. Dahil nga po, iniisip niya, no, ang kanyang kapakanan bilang isang lingkod ng Diyos, bilang disciple ni Jesus sa mga panahon na noon. No? Bagamat minsan si Peter may mga ginagawang pagkakamali sa harapan ng Diyos. But still, Peter, no, talagang ginagawa niya, pinipilit niyang maging maayos sa harapan ng ating Panginoon ng mga panahon na yun. Kaya nga sabi ng Panginoon dito, sa aking pupuntahan, hindi ka makasasama. Pero susunod ka sa akin. No? Susunod ka sa akin. Kaya sabi, but thou shalt follow me afterward. So yun po yung who na sinasabi po dito. Now, tingnan natin. Sabi ganun, who shall ascend into the hill? Yung hill. O yung sinasabi pong Mount Zion dito, no? Yung the mountain of God. Okay? Basahin natin sa Psalms 132, verse 13 and 14, no? Ginawa ko po dito, medyo kumuha na lang po ako ng word, no? Tapos pinagsama ko na siya para po mas madali siyang intindihin. Sabi ganun, for the Lord has chosen Zion, yung bundok po. No? He had desired it for His habitation. So pinili niya yung lugar na yan, yung bundok na yan, para ano? Para doon siya manirahan. So this hill is the place where you can meet the presence of God. This is the place, the hill, o yun po yung hill, is the place, no, where God habited. Saan yan? Saan nagkaroon ng habitation? No? Ang sabi niya ganun, He had desired it for His
habitation. Ginusto ng Diyos para doon siya manirahan. Doon siya umanlong. No? He had chosen, for the Lord has chosen Zion, the Mount Zion, where you can experience the presence of God, where you can meet God. No? Doon, yan po yung hill, no, na sinasabi gano'n. Sino yung makararating sa rurok na yon na mamimit niya yung presensya ng Panginoon? Na kung saan ang sabing gano'n, and the times you meet God, no, ay ipapakilala ng Diyos sa iyo na yung deeper na pakikipagrelasyon pa sa Kanya. No? Kaya sabi dito, yung the hill, yung sinasabing, who shall ascend into the hill, no? Ito po yung sinabi ng 132 verse 13 and 14. For the Lord has chosen Zion. He had desired, no? He had desired it for His habitation. Talagang ninais ng Panginoon na dito. Dito siya mananahan, no? At doon mo siya makakatagpo. And secondly, sabi po doon, and thirdly, sabi ko noon, no, who shall ascend into the hill of the Lord, or who shall stand in His holy place? Stand. Okay, kunin natin yung stand. Okay, in Hebrews chapter 12, verse 28, sabi ko noon, wherefore, we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Okay, so sabi po dito, no, or who shall stand? Okay, yung stand mo po dito, yung katayuan mo, so yung tayo, no? Sino yung makakatayo? Sino yung makalalapit, no, doon sa holy place ng Panginoon? Na sinasabing the temple of God. No, sabi ko noon, wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved. Ibig sabihin po nito, mga kapatid, no, yung sino daw po ang makakalapit doon sa presensya na sa templo ng Diyos, sa holy place na yan ng Panginoon. No? Ang ibig sabihin po niyan is the one, no, who received the kingdom that cannot be moved. No? Yung isang kaharian na hindi nagagalaw, hindi nayayanig. Kaya sabing ganun, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence, mataas na paggalang, and godly fear, may pagkatakot sa Diyos. So, ito pong tatlo na ito, mga kapatid, na malalim po, na binibigyan po ng halaga dito po sa tinatawag nating scripture treasury. No? Ito pong verse 3 na ito, malalaman na natin agad na sino ba yung binabanggit dito. At ang sinagot ng verse 4, those who has clean hand and pure heart. But of course, if you think, no, na sinasabi mo, yes, yun lang pala, no, ang kailangan para ako ay makarating doon sa hill of the Lord and I will stand in His holy place. Magkaroon lang ako ng pure heart, no, and clean hand, dahil yan nga po yung tunay, yan po yung sinasabi na po pwedeng dahilan para ikaw ay makalapit sa Diyos, no? Ano ang kailangan mo? O, yun po yung tanong ko kanina. Ano ang kailangan? Kaya nga po, what we need to have pure heart and clean hand. Okay? Katulad ng binabanggit ko kanina, no? We need this every day before God. We need an examination of our heart, confession of our sin, and then receiving of cleansing grace of God. Uulitin ko po. We need, kailangan po natin ito, araw-araw. No? We need this every day before God. We need an examination of our heart, confessions of our sin, and then receiving of cleansing grace from God. We really need this. Kailangan natin to. Ito yung pinaka-key to be able for us to have a pure heart and clean hand, so that we can go, no? We can ascend. Pwede tayong umakyat doon sa hill of the Lord.
na ang sinasabi ditong hill of the Lord, no? Yung chosen, yung Zion, no? Na kung saan yung pong hill na yan, ang sabi po dito, na dito, yung nandoon yung habitation ng Diyos. Nandoon yung presensya ng Panginoon. Para magkaroon tayo nito, we need this every day. Kailangan natin araw-araw to be able for us, no? Kaya nga sabi doon, no? We walk with clean hand, and whenever we dirty our hand in sin, in all kinds of different ways, we can come before God and we ask Him. Okay? Ulitin ko po. We can come before God and we may ask Him, no? For grace to cover over our sin. We ask for His forgiveness. We confess those sin. Okay? We ask forgiveness. We confess those sin. We ask Him to cleanse us from all unrighteousness. So yun po tignan nyo makadudulog tayo sa Diyos. Makalalapit tayo sa Diyos. No? Makakapagsabi tayo sa Diyos na tayo ibigyan ng kanyang grasya na alisin, no? To cover up, no? Takpan ang kanyang kabutihan ang ating mga gawang pagkakamali sa kanya. No? At makalapit tayo sa Diyos at humingi ng kapatawaran sa ating mga pagkakamali. No? At sasabihin natin ang ating pagkakamali. We may ask Him to cleanse us from our all unrighteousness. Yung unrighteousness, mga kapatid, yan po yung nagbibigay sa atin ng dumi sa atin, mga kamay. Di po ba, naalala nyo po when Pontius Pilate, nung dinala po si Jesus sa harapan ni Pontius Pilato, no? Pinapabigyan ng dahilan ang mga tao para siya iparusahan. No, kung ano-anong pagbibintang. But Pontius Pilate didn't see anything wrong. Wala siyang nakitang mali sa ating Panginoong Yesus. Kaya ang sabi niya, hindi ko siya pwedeng husgahan. Wala akong pwedeng sabihin sa kanya. Wala akong nakikitang mali sa taong ito, no? Pero ang mga tao ay nagkukumhog na gawing parusahan ng ating Panginoon. Ano pong ginawa ni Pontius Pilate? Tumawag siya ng assistant niya at kumuha ng isang plangganang tubig, hinugasan niyang kamay. Ano pong ibig sabihin nun, mga kapatid? No? Maaring masasabi natin na off na ako dyan. Wala akong sagot niya kung ano pang gusto niyo mangyari. Hinugasan niyang kamay niya. The same spirit, mga kapatid. No? Dahil ayaw natin na may dirt ang ating mga kamay, we have to wash our hand, no, by way of asking God. Okay? By way of asking God for forgiveness, confess our sin, those sin, no? And we may ask the grace of cleansing it, no? And we ask Him to cleanse us for all our unrighteousness, no? Makakausap na, masasabi natin ito sa Diyos. Pero, bago mo masabi sa Diyos yan, mga kapatid, bago mo maidulog sa Panginoon ang bagay na yan, meron kang kailangan. Meron tayong kailangan. At ito po yung napaka-importanting key, no? Sa atin po, lalong-lalo na sa tema natin na ito na tinatawag pong pure heart and clean hand. Ito po yung importante, no? Kaya nga, sabi ng Panginoon dito, uulitin ko po yung Psalms 2:6, I have installed my king on Zion, upon my holy mountain. I repeat, sabi doon, I have installed. Installed means past tense. I have. It's already, it's a past tense. It's a past tense word. It's a past tense. No, talagang, I have. Tapos na. Installed my king on Zion. Nailagay niya na upon my holy mountain. Oh, yung pong Zion, nandoon na po. Yung king. No? At sabi po doon sa Job chapter 22 verse 30, kaya po binabalikan ko sa inyo to. I want you to understand itong mga verses na ito.
ini-specify na po nandito na po, no? Kung inyo pong talagang didiinan, pag-aaral at titingnan, kung kayo po ay naririyan, nakatunghay, no? Open your Bible, no? Your English Bible or your Tagalog Bible, basahin niyo po maigi, mga kapatid. Naroon na Ang sabi ko, He will deliver even who is not innocent, rescuing him through the cleanness of your heart, of your hands. Okay? So, talagang palalayain ka, aalisin ka dyan, kahit na ikaw ay hindi naman inosente, makasalanan ka, kumbaga, no, i-rescue ka niya, isasalba ka niya sa pamamagitan ng malinis mong mga kamay. Diba yun? So talagang may kinakailangan to be able for us, no, ma-meet up natin na magkaroon tayo ng malinis na kamay, no? Meron tayong pusong dalisay. Magkaroon tayo ng pusong dalisay. Na ang sabi dito sa verse 4, if we read it again, no? He that had clean hands and pure heart, who had not lifted up his soul unto vanity, no, nor sworn deceitfully. Okay? Sa ibang version po niyan, no, who did not bow unto other gods. Sabi po doon sa ibang version, pero parang malayo siya para sa akin. No? And not sworn. No? Hindi siya nangangako. No? At hindi daw, sabi doon, hindi daw sumasamba sa ibang Diyos. Okay? This kind, no, of belief, no, itong gantong paniniwala sa paglilingkod sa Panginoon ay napakalaki pong importante sa buhay po, sa spiritual life, sa personal life po ng mga mananampalataya, yung true believers of Christ. Kaya nga sabi nga, the only way we can be before God is with clean hands and pure heart. Yun po yung una. Yun po yung nag-iisang daan para tayo ay makaharap sa Panginoon, sa Diyos natin. No? Magkaroon tayo ng malinis sa kamay at magkaroon tayo ng pure in heart or pusong dalisay. No? Sabi, nakalaga, now, obviously, that's not possible. Hindi pa siya posible na magkaroon ka kaagad ng clean hands and pure heart. In and of ourselves, kahit sarili mo, ikaw mismo ang gagawa ng paraan, hindi mo kaya yan. Hindi. Dahil meron pong kailangan para ma-meet, no? Ma-meet mo yung bagay na yan. And to be able, no, for us to have this clean hand and pure heart, kailangan po natin mag-step up. Kailangan po natin humakbang. No? Ang sabi nga dito, no, who shall stand? Ibig sabihin po ng stand dito ay katulad po na binabanggit ko kanina, no? Yung pong kingdom that cannot be moved. No? And the other way po na sinasabing stand dito, your movement. Yung stand mo, yung tayo mo. No? Ano ang pagkilos na ginawa mo? Tumayo ka. You stand. No? In His holy place, who can stand? No? Meron pong pagkalaw. Kailangan po mag-step up ang bawat isa. No? At ito po hindi natin dapat kinakalimutan. Lalong-lalo na po mga kapatid, mga magulang, sa mga bago-bago pa lang pong nakapakikinig o nakanunod ng live streaming na ito. Kayo po mismo ay kinakailangan nyo ng mga ganito. Kung kami po na mananampalataya, kailangan namin, kailangan nyo rin po ito. Kung meron man pong nakapanonood ng live streaming nito, bago pa lang, at nauunawaan mo, at naghahangad ka na magkaroon ng busilak na puso o tinatawag na pusong dalisay, at naghahangad ka na magkaroon ka ng malinis sa kamay sa harapan ng Panginoon, you may have this moment
to move forward. Kailangan mo mag-step up. Kung ikaw naman ay matagal ng mananampalataya, or sinasabi mong you are a true believers of Christ, pero hindi mo alam ano ba ang pwede kong gawin to be able na ma-meet ko yung sinasabi na yan, na pure heart. Dito kasi sa King James, sabi pure heart. Pag tinagalog mo to, puro yung puso mo. Talagang parang 24 karat gold. Paano mo to makukuha yung ganitong klaseng puso? Na totoo ka sa lahat ng yung sinasabi. Na wala kang itinatabi, wala kang sila set aside. Kundi nagpapakatotoo ka lamang. No? Parang katulad lang po ng sinasabi ng Bible sa aklat po ng Proverbs, no? Sabi ng Proverbs chapter 27, open rebuke is better than secret love. So nagpapakatotoo ka lamang, mga kapatid. Kaya mo siya sinasaway, kaya mo siya sinasabihan, dahil nagpapakatotoo ka na mahal mo siya at nagpapakatotoo ka na may pagkakamali siya. Nakuha niyo po ako. Okay? Totoo. Puro yung pagmamahal mo sa kanya. Hindi mo siya hayaang mapahamak. Kaya nga nire-rebuke mo siya. The same spirit. Ang sabing ganun, magkakaroon ka ng pure heart. Di ba? Yung sabi ka ng awitin, pure heart, that's why I long for. Ginugusto mo eh. Ginugusto mo. Pero kailangan gustuhin mo rin na umpisahan para magkaroon ka niyan. Amen? So this morning, mga magulang, mga kapatid, it's not about how long you are in this ministry. It's not about ikaw ay bago pa lang na nakakakilala sa Panginoon. It's about how will you stand in the holy place of God? Or ikaw ba ay kasama dito sa sinasabing, who shall ascend? Kasama ka ba dito? Or kasama ba ako dito? Alam niyo, mga kapatid, hindi lang para sa mga nakikinig, no? Higit sa lahat, kaming mga nag-aaral ng ganito, o kami pong nauutusan ng Panginoon para ipahayag ang salitang ito, kami po ang unang tinuturuan dito. At kaya nga po ang tanong dito, tayo po ba ay kasama sa sinasabi dito na who shall ascend into the hill of the Lord? Church, we all know that without this thing, this key to susi na ito, we cannot open the heaven. We cannot approach God. We cannot go after God or before God. And we cannot stand before God. And we cannot receive anything from God without this one thing, nag-iisa lang na kailangan natin para ma-attain natin na magkaroon tayo ng pure heart and clean hand. And this is none other than, sabi po dito, this is what I write, no? Before then, the preacher once again said, once we place our faith in Christ, is that we walk in the holiness, we walk with clean hands, and whenever we dirt our hands in sin, in all kinds of different ways, that we come before God and we can ask Him for grace to cover our sin. Ano po yung sabing ganon? We have to put our faith on Christ. That's none other than our Lord Jesus Christ. The need to have a pure heart and clean hand is to have Jesus in your life, in our life, sa buhay ko, sa buhay mo, sa buhay nating lahat. That's it. Kung meron si Kristo sa buhay natin, meron tayong pusong dalisay. Kung si Kristo ang nabubuhay sa atin, meron tayong pusong dalisay at malinis sa kamay. Bakit?
Sinabi nga natin, kung si Kristo ang namumuhay sa atin, you know what happened to Paul? Sabi ni Paul, I have been crucified with Christ. No? Ano na? Ipinako na akong kasama ni Kristo. I have no longer live. Patay na ako. Kaya nga po, tignan niyo po ang puso ni Paul. No? Grabe yung puso ni Paul. Talagang nagpakasakit siya, nagtiis siya. Ginawa niya ang lahat para mapapaluguran ng ating Panginoon sa pamamagitan ni Kristo Jesus. No? I have been crucified with Christ. I have no longer lived, but Christ liveth in me. So ito ngayon mga kapatid. When you said that Jesus is in you, that Jesus, si Jesus na ang driver ng buhay. Si Jesus na yung nagmamando ng buhay mo. Ibig sabihin, ang tibok ng puso mo ay nagmumula na sa tibok ng puso ni Jesucristo. At pag ang tibok ng puso ni Jesucristo ang tumitibok yan, ibig sabihin po niya, puro dalisay. Tama po? Kaya nga po, we need Jesus in our life. We really need God. We really need Jesus to be able for us. Na ang sabi doon, pag merong Jesus Christ, merong Christ, we put Christ, we put our faith in Christ, we can go, we can stand before God and ask forgiveness for the gift of righteousness, not to cleansing our sin, to cover over our sin. Lahat na po pwede nating gawin. Makakalapit tayo sa ating Diyos dahil si Kristo ay nasa atin. Yun po yung napaka-importante. Kaya nga po sabi ko, kaya nga po ang the need, wala pong iba. Need, nag-iisa. The need, isa lang ang kailangan natin. We need Jesus in our life. In all of things na meron tayo ngayon, lahat ng bagay na meron tayo, kailangan natin si Kristo sa buhay natin. Kailangan si Kristo ay talagang nagmamanifest sa buhay natin. Meron tayong mga pinagdadaanan, meron tayong mga pagsubok. But remember this mga kapatid, no? Once you said that Jesus is in you, no? Yung mga bagay na yan, hindi mo papansinin yan. Lahat ng negative sa buhay mo, hindi mo papansinin yan. Bakit? Kasi nakarurumi lang sa'yo yan eh. Makarurumi lang yan sa iyong malinis sa kamay na binigay sa iyo ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. No? May mga bagay na negatibo, magbibigay lang sa iyo ng chaos sa buhay mo, sa kaisipan mo, maguguluhan ka lang. No? Pero kung hinahayaan mo yung tibok ng puso mo, ay yung tibok ng ating Panginoong Hesus, nagkaroon ka ng pure heart. No? Kaya nga, the only way we can be for God is to have a clean heart. And to have a clean heart, we have to have Jesus in our life. Amen? So this morning, no, mga kapatid, katulad ni Apostol Pablo, na sinabi niya dito sa Galatians chapter 2 verse 20, sabi niya, I have been crucified with Christ. Church, mga magulang, mga kapatid, kahit po sa mga bago pa lang na nakikinig. Remember this. No, we should die in our life, in ourselves. Mamatay tayo sa sarili natin. Hayaan natin si Kristo ang kumilos, ang gumalaw, ang magpatibok ng puso natin para magkaroon tayo ng pusong dalisay, no? Na hindi tayo kayang dumihan. At kung sakaling madumihan ang ating mga kamay, katulad po ng binabanggit natin, true, if we put our faith to Jesus, to Christ, in Christ, no? Kung ipagkakatiwala natin ang ating pananampalataya kay Kristo, we can approach, we can go after God, our Father God, no? To ask forgiveness. Amen? No? So, I want you to read this, no? Napaka-importante po kasi nito na ito po ay dapat na nagmamanifest sa atin. Nasabi niya Apostol Pablo, no? Sabi niya, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live, yet not I, but Christ liveth in me.
And the life which I now live in the flesh, I live by faith of the Son of God who loved me and gave Himself for me. Amen. No? Yun yung sinabi ni Apostol Pablo. Kaya makita niyo po ang paglilingkod ni Apostol Pablo until the last day na siya po ay nasa kulungan. Sinasabi niya, ako'y paparaw na sa mundong ito. Natapos ko ang aking takbuhin. Napanatili ko ang aking pananampalataya. Church, mga magulang, mga kapatid, ang pagkakaroon po ng dalisay na puso at malinis na kamay sa harapan ng Panginoon ay isang malaking bagay po na dapat na meron po ang isang mananampalataya. Sapagkat ito po ay nagpapahulugan o ang ibig sabihin po nito, nagbibigay po ng pakahulugan sa buhay natin na si Kristo ang namubuhay sa atin. Wala na tayo. No? Wala na tayo. Kaya nga po, palaging binabanggit dito, palagi ko pong binabanggit-banggit sa inyo, yung pong verse 3 na sinasabi po doon, no? Sino ang makakaakyat sa bundok ng Diyos, sa mountain of God, the hill of the Lord. At kung sinasabi mo, kapatid, na ikaw ay tunay na mananampalataya, praise the Lord, ikaw yun. At kung ikaw naman, kapatid, na bago pa lang, or kahit na hindi ka bagong nakakapakanood ng gawaing ito, ng live streaming na ito, at naiisip mo na may kulang sa'yo, merong kang hinahanap pa, you need Jesus. Kailangan mo si Kristo. At paano mo mapapapasok si Kristo sa buhay mo? Kailangan mo siyang tanggapin sa iyong buhay. Aminin mo, sabi nga ganon, no? You may confess those sins through Jesus Christ sa ating Amang nga sa langit. At tanggapin siya, papasukin siya sa ating buhay, sa ating puso. Mamatay tayo sa ating sarili. Si Kristo na ang mamuhay sa ating buhay. Kapatid, kung nagnanais ka na maranasan ang mga bagay na ito, inaanyayahan kitang sumama sa isang maikling panalangin na ito ng pag-aalay ng buhay, pagkakaloob ng buhay sa Panginoon, at panunumbalik upang maranasan natin ang isang dalisay na puso at malinis na kamay. Samahan mo ako sa maiksing panalangin na ito. Ikaw na nanonood ng live streaming na ito sa umagang ito. Sige po, sumunod po kayo sa maiksing panalangin. Amang banal, dakila, at makapangyarihan sa lahat. Ako po ay narito. Naghahandog ng aking buhay. Isinusuko ang lahat sa iyo. Inaamin ko po na ako'y nagkamali. Nagkasala sa iyong harapan. At ang aking mga kamay ay nadumihan ng pagkakasala. Sa pagkakataong ito, aking pong ibinibigay sa iyo mga bagay na ito. At aking pong sinasalita sa umagang ito. Na Panginoong Hesukristo, ikaw ang patuloy na maghari sa buhay ko. Pumasok ka sa aking puso. Pagharian mo ako. Ang tibok ng puso mo ay maging tibok ko rin. At dalangin ko nga po, O Diyos, na ikaw po ang magpatakbo ng buhay ko. Upang nang sa ganon ay tuloy-tuloy kong maranasan ang pagkakaroon ng pure heart and clean hand. Lord, salamat sapagkat hindi ka nagkulang. At ikaw ang higit sa lahat na nagbibigay sa akin ng lakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay. Salamat po sa kaligtasan. Ikaw nga po, Hesukristo, ang maging Diyos at tagapagligtas ng buhay ko. Ito po ang aking dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. I hope this is a part
of your daily pattern to examine our heart and confess sin before God. And not just daily, but during the day, the same time, spend time in concentrated confession and repentance. And in the process, enter into the greater intimacy with God in His presence. Maraming salamat po. Good morning sa inyong lahat. At tayo po ay patuloy na pagpalain ng Panginoon sa umagang ito. Maraming salamat po muli. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Gab ng J. Blue Alaminos. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangamba sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy